So, week 3 na tayo ngayon. I-video na lang natin ha, tapos kung meron kayong hindi maintindihan sa video, yun, you can ask me. Yes. I-play na muna natin. Yes, but ba hindi sila, meron bang isa nag-chat sa akin, hindi rin makapasok, asking din. Pakisabi sa kanila, nandun naman din yung PIN, nandun sa link na pinoward ko yung PIN. Kung hihingin sa kanila yung PIN nung ating Google Meet, si John Mark din hindi makapasok. Ayun, no, nandun yung PIN. I-type lang na yun kung hihingin. Ngayon, ang tanong, ba't nga sila hindi makapasok? Baka mahina yung signal nila. Kasi ala namang lumalabas na notification sa akin para i-approve ko sila, i-accept ko sila. Ano kaya yun? Kasi imposible naman na hindi sila makapasok. Kung hindi hinihingi yung PIN, baka mahina yung kanilang signal. Sino pa hindi makapasok? Bukod dun sa dalawa. Si John, si Marian, at si John Mark. Hindi rin makapasok si John. Ito na si Marian. O si John Mark na lang. Baka mahina yung signal niya kaya hindi makapasok. Hello, and welcome to the GE course, Mathematics in the Modern World, Mathematical Language and Symbols. At the end of this module, you are expected to understand the language, symbols, and conventions of mathematics. Number 2, apply the nature of mathematics as a language. And number 3, perform operations and mathematical expressions correctly. Has anyone ever told you to speak mathematically? Well, apparently, it is possible to speak mathematically. This module is to introduce you with a scientific state of mind that can serve you in a wide assortment of circumstances. The nearer you get to an answer, the more you have to comprehend the neat language that communicates scientific thoughts unmistakably, definitely, and unambiguously. Likewise, this module will also introduce you with a portion of the exceptional language that is establishment for much numerical idea, the language of factors, sets, relations, and capacities. It will likely warm you up with your psychological muscles with the goal that you can put forth in a valiant effort. Let us study variables. Universal conditional statement. This refers to a statement that is both universal and conditional, which contains some variation of the words for all, and conditional statements that contains versions of the words if, then. To continue with variables,
Let us go to universal existential statement. It refers to a statement that is universal because its initial part says that a certain property is true for all objects of a given sort. It is existential because its second part asserts the presence of something. Okay, medyo balikan natin yung unang part nung sinasabi niyang variables. Saan ba yun? Saan part na ba The yun? language of sets, meant for much numerical idea that you can put. Let us study variables. Okay, yung part na yan. No? Universal conditional statement. Variables. You are very much familiar with the word variable. Kasi yung variables, those are the letters that we are using in our computation. Universal condition or conditional statement. So, ang variables daw, it refers to a statement that is both universal o kaya conditional. Pag sinabing universal, malawak. Pag sinabing conditional, depende dun sa inihingi. Which contains some variation of the words. Pwedeng for all. Ang for all kasi, that is for universal. For all values. Yan, statement na yan. Halimbawa, for all values of x, which one is blah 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 blah. So yun yung universal. Ginagamitan siya ng salitang for all kasi nga universal. While if we are talking about the conditional statement, we are using the if-then statement. Paano yun, sir? Example, ito yung statement na to. If the value of x is equal to 5, then x plus 5 is equal to 10. So, yun yun. Yun yung if-then statement. No? Maliwanag? Medyo inelaborate ko lang yung sinasabi ko sa video. So, yun yung pinaka-if-then statement. When we are using for all, we are talking about universal, pangmaramihan, pangmalawakan na statement. Kumbaga, ang magbe-benefits ay para sa lahat. When we are talking about conditional statement, meron tayong specific. Like for example, we are using if-then statement, and that's yung sinabi ko kanina. If the value of x is equal, if the value of x is 5, then x plus 5 is equal to 10. So, yun siya. Yun yung if-then statement. Okay, next. Universal conditional statement. This refers to a statement that is both universal and conditional, which contains some variation of the words for all, and conditional statements that contains versions of the words if, then. To continue with variables, let us go to universal existential statement. It refers to a statement that is universal because its initial part says that a certain property is true for all objects of a given sort. True for all objects. It is existential because its second part asserts the presence of something. Yun. Existential siya kasi nga exists, no? It exists. No, present siya. So that's the reason why existential. The language of sets. Set roster notation. It refers to denoting a set by enumerating all of its elements between braces. Set builder notation. It refers to a set S and P times X to be a property that elements of S may or may not satisfy. We define a new set to be the set of all elements X in S such that P times X is true.
Subset. It refers to any two sets denoted by A and B, such that every element of A is also an element of B. Then, A is called subset of B, written as A subset B. That's the symbol for the subset. Ordered pair. It refers to given elements A and B. The symbol AB denotes the ordered pair consisting of A and B, noting that A is the first element of the pair and B is the second element. Any two ordered pairs, AB and CD, are said to be equal if and only if A equals C and B equals D. Cartesian product. It refers to given sets of A and B, denoted by A times B, read as A cross B, where the set of ordered pairs AB, where A is in A and B is in B. So medyo nakakalito pero mamaya padaliin natin siya. Tapos na pala. Okay, medyo padaliin natin yung sinasabi niya sa Cartesian product na yun, no? Cartesian, using the Cartesian coordinate plane. On this, tawag ito, ang ginagamit nating tool for us to have or to graph our ordered pairs na sinasabi niya. Okay, punta tayo kay presentation naman. Okay, so speaking mathematically, wala na kayong problema dyan, no? Variables, in-explain ko na to, yung if-then, yung for all. So, yung universal variables, kaya nga sinabi ang universal existential statement, kasi nga, nag-e-exist, it is present, it is for all, no? The property is of Brewster notation. It refers to denoting a set by enumerating all of its elements between braces. Nakapasok lahat ng elements niya between braces. Example nito yung ito. Papakita ko sa inyo yung wala. Brewster elements ay example. Yan, 20, 50, 100, tapos 1,000. So, yun ng rooster. Ang tawag din sa ganyan, rooster form. A list, no? It is a list of numbers. Ang tawag doon ay rooster form. Okay, next, between braces. Next natin ay yung set builder notation. Ito sa notation to ginagamit, no? It refers to a set. Pinapakilala natin yung mga set of S and Px or P of X. Pero ang basa niya dyan ay P multiply by X or P times X. Pero it actually P of X, no? Be a property that elements of S. So bakit set of S? Kasi may mga elements siyang S. At yung elements na yon is in or is written into a rooster notation or set of rooster notation. Kumbaga, yung S na yon, yun yung object.
Halimbawa, yung S represent as the classification of car. Halimbawa, or a brand of car. O, yun ang represent ng S. S represents a brand of car. So, naka-enclose dun sa braces yung mga brand ng car. Toyota, Mitsubishi, Nissan, Honda, etc. etc. So, yun yung elements of S na tinatawag natin that may or may not satisfy. No? We may define a new set to be the set of all elements of X in S. Such as, aalamin natin yung magiging value or yung magiging output for us to have a true or that may satisfy the set of the given notation. So, the set is denoted, ito yan. Yan. Ang set ay sinusulat sa ganito. X set of S and P of X. Naka-bracket. Para ipakilala natin yung set. Yun yung kanina pinakita ko sa inyo. Ganun sinusulat ang set. Okay, next. Ano ba yung subset? It refers daw to any two sets. Yung dalawang set. Set A, set B. No? May mga kanya-kanyang element yon. No? So that every element of A is also an element of B. Then, we can call it as A is called the subset of the element B. Kumbaga, given yung dalawang sa motor, sa sasakyan, merong motor. So kung brand ang pinag-uusapan, yung brand ng sasakyan, meron din brand nun, yung mga motorcycle. So we can say that the elements of A is a subset of the element of B. And it is written as A subset B. Ayan yung symbol for subset. Malinaw po. Malinaw? Malinaw po. Okay. Basta tandaan ninyo, sa subset, dalawang elements, dalawang set yon na may magkaparehas na elements. Kagaya ng in-example ko kanina sa inyo, sinabi ko, ulitin ko ulit, yung set A natin, halimbawa, ay brand ng car. So, andun yung mga brand ng car. And then we have yung mga brand ng motorcycle. Eh, parehas lang yung mga brand ng motorcycle sa nakalagay na brand ng car. So, ibig sabihin, set B or set A is a subset of set B or vice versa. So, yun po yun, no? Subset. Wala tayong application. I-apply din naman natin yan. Ordered pairs. Ano naman yung ordered pairs? May binura ko dito kanina. Ang ordered pairs, ito yun. Ayan. This is the ordered pairs. Itong ordered pairs na ito, lagi naman kasi talagang given itong value ng X. And with the use of this algebraic formula, we can get the value of Y. So magkakaroon tayo ngayon ng ordered pairs na tinatawag. Yung ordered pairs is in is in a rooster form. So paano yan? Naka-braces, bracket, 1, T. X, 2, nakikita ba? Nakikita po. 2, tapos 6. Nakikita ba? Okay, yan ang ibig sabihin ng ordered pairs. 3, tapos 9. Sunod ay ang ibig sabihin, ito, from here, ito, this is what we call the ordered pairs. Yan naka-red na yan. Ang tawag dyan, ordered pairs. So it refers to a given elements of A and B. The symbol AB denotes the ordered pair consisting of A and B, noting that A is the first element and B is the second element. No?
Any two ordered pairs daw, A, B o kaya C, D, are said to be equal kapag meron silang magkaparehas na value. They are said to be equal. Maliwanag po. Malinaw po Yes ba? po. Mag-i-equal siya kapag yung value ng A ay parehas ng value ng C. Yung value ng B ay parehas ng value ng D. So, equal siya. Equal ordered pair. So, next. Ito yung sinasabi niya kanina, medyo pahirap na isipin. Bakit meron yan? A cross B. Ano nga ba yun? Bakit ba niya sinabing A cross B? So, it refers to a given sets. A and B denoted by A multiplied by B, or sinasabi do dyan na A cross B. Para hindi kayo malito, look at the Cartesian coordinate plane. No? Kaya sinasabing A cross B kasi ito siya. Yung A represent the x-axis. And then the B represent the y-axis of the Cartesian coordinate plane. Yung x, yung sinasabi niyang A dyan, na nakakross kay B, yung A, yun yung horizontal line in our Cartesian coordinate plane. Yung D, yun naman yung vertical or the X. No? Yung vertical line dun sa ating Cartesian coordinate plane. And this Cartesian coordinate plane is divided into 4 parts. First quadrant, second quadrant, third quadrant, and the fourth quadrant. Cartesian product, so where the set of ordered pairs, ay makikita mo doon mismo sa mismong graph. Kaya nga tayo nakakapag-plot ng graph, nakakabuo ng graph, it is because we have a ordered pairs. Yung lahat ng ordered pairs na ito can be graphed into Cartesian coordinate plane for us to have a Cartesian product and for us to identify the line of our graph or the line of our expression or the formula that we are using in our computation. Malinaw. Malinaw po. Okay, that's the end of the third module. Pang third week na ngayon, di ba? Tama ba? Yes po. Okay, pang third week na ngayon, medyo nakakasunod tayo. That is the end of the third module. O, ngayon, anong gagawin natin? Bubuksan ko yung quiz, tapos sagutan na natin. Para pag sinagutan nyo mamaya, perfect na kayo, ganon. Alam pa ng quiz. Gawan mo pala yun. So, walang quiz. Sa 4 pa pala tayo magkakaroon ng quiz. So, yun yung mga mathematical symbols na sinasabi dyan, ay yung mga subset. Yan. Ano pa? Yung mga sinabi doon na symbols. Sa kanina. Ano yung sinabing symbols doon kung sa subset? Notation. Ordered pairs. Ordered pairs with the use of the braces na sinasabi natin. We have the Cartesian product with the use of the sinasabi niyang A cross B. No, yun yung mga symbol, languages that we are using. No? Yun, yung A, yung kayo na sabi niya, yung isa pang pagbasa ng P, X, ang sabi niya, ang language na ginagamit niya is P times X. So, kanina, may mga natitin kayo kanina, ito, ngayon, wala kung sabi niya sa inyo ito. Sa math kasi, iba pagka sinabi yung 5 equals with S, 5 equals or 5 plus 5 equals 10. Baka kasi may mga nasabi, 5 plus 5 equals to 10. Huwag nyo nalagyan ng 2. No? It is 5 plus 5 equals 10. So, isa yun sa mga languages we are using in mathematics. Kaya kanina, nung sinabi yung video, nung binabasa yung video, nakita niyo yung pagbabasa niya, parang meron siyang diin sa mga bagay-bagay. Paano niya basahin yung isang mathematical sentences. So,
O kaya pwede sabihin yung 5 is equal to 5. So wala na siyang S. If you are going to put S, huwag na kayo maglagay ng is, huwag na kayo maglagay ng. So yun yun, isa yun sa mga languages that we are using in mathematics. So yung mga subset na yan, notation, yung mga symbol for X and P na yan. So those are the symbols naman that we are going to use in mathematics. Aside from using the four fundamental of operation symbols, so may mga marami pa kayong symbol na malalaman, yung mga dot, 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 and so on and so forth. So, with the use of the points, that's also a symbol. By plotting the given ordered pairs in the Cartesian coordinate system, yung ating set A, set B, set A cross to B is a Cartesian coordinate plane. Yun yung X and Y axis. That's the symbol for our graph. So yun yung ibig sabihin. Is there any question? Wala po. Sigurado kayo, ay, nan, ha? Siguro dahil, yun nga, wala kayong tanong, tapos dahil na-intindihan nyo na, fast learner nga kayo, di ba? O, thank you. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy birthday po. Salamat. Happy birthday, Salamat. Thank you. So sure kayo wala kayong tanong doon sa mga previous natin ha. Anyway, wala namang masyado talagang yun doon. Dapat na problemahin doon kasi nasa objective type pa lang tayo, pero I am assuring you that na kapag ka tayo ay nagpunta na sa mga susunod nating topic na medyo ihahanda nyo namin yung mga sarili sa computation ng mathematics in the modern world, baka kahit alas 12 ng gabi o alauna ng madaling araw o alas 12, i-chat nyo ako para makakandun sa mga problema. No? Baka naman masagot ko kayo kung hindi pa ako tulog. So, yun. Kumain na. Kumain, sir. Kain na. Suti na kumain. So, ako gutom ngayon ako dahil diretso rin yung class ko. Kayo yung last na class ko ngayong umaga at mamaya. So, since wala na kayong tanong, may I request everybody or each one of you to please, kung pwede lahat, mag-open ng camera para bukod sa nakikita kong magaganda at gwapo sa inyong mga profile pic, mas makita ko yung pagkukuhan ninyo sa camera. Maganda yung pagkakasetup mo, nakatalikod ka against the light, kaya hindi ko makita yung mukha mo. Parang, ng Google. Ay, sige. Ito naman si Shan, nasa picture naman si Shan. Diba? Alam mo, ito lang sa November 15, pupunta ako Boracay. Kala ko dito uwi ng white sand. So si Arvin Bocarillo, baka mamaya makasalutan. Ano? Nag-stream ka, sir? Hindi. Nagbibigo ako. Ano siya ginagamit? Para kumita. Kailangan natin ng palit ako naman nag-getting na hanggang alas 2. Alam mo na, hindi mag-live na lang ako sa kita pa. Nagre-reaction video ka, sir? Ha? Hindi. Reaction video. Hayaan mo, i-try natin. Gusto mo, turuan mo ako. Di nga marunong. Si Marian, wala ring camera si Marian. Madilim, sir. Madilim din, so parang si Lance din. Against the nang-arino na lang sila. Si Lance yata mukhang nag-i-stream sila. Kasi Shan Cai. Yung live streaming ng ML, live streaming ng COD. COD ba yun? Ayan, ng Axie. Diyan, nag-Axie po saan tayo. Sir. O sige, paano pa-open ako ng cam? Si Rans walang cam, si Paul Chan, Matthew.
Anong year na kayo? First year po. First year. Lahat kayo first year. First year po. So, in different courses. First year po. So, anong branch kayo? Santa Maria po. Lahat. Maria Lahat po. kayo sa Santa Maria po. Ayun yung mga open ng camera, taga Santa Maria lang kayo. Mamaya mapunta ko sa hotel, tapos hindi pa ako. Hindi mo ba? Lahat na tanga-tanga mo, baka sabihin niyo pa ako ng gano'n. TikTok lang. Ito, yan, mukha kayo nag-TikTok lahat. May poll dyan, kung nag-TikTok din pala yung gano'n, pala yung gano'n. Bayo ng bayo, no? Bayo ng bayo. Kung yung challenge yung gumagano, babayo pa yung gano'n, no? Para yung usapan. Eh, kasi maaga naman tayong natapos. Medyo mabilis na tayong discussion. Si Marian. O, yan pala ang itsura nila. Joyce. Ano yan? Shan Cai? Paano mo ba sabihin? Shan Cai? Shan Cai? Sanjay po. Sanjay po. Shan Cai. Shan Cai. Si Arvin yan. Paano pangilan si Arvin? Baka mamayahin si Arvin nakainuman ko na pala, hindi ko pa alam. Tawa si Mike Joseph. Panay siguro ang tagi niya ito. No. Okay, sure kayo wala na kayong tanong? O yung dahil binati niyo ako ngayong araw na to, pwede naman kayo magpunta dito para magmerienda ng kung ano yung pansit canton siguro. Nagpunta kayo dito tayo ng Saan po sa inyo? Pero may Shan Cai kayo? Shan Cai. Lumpiang Shan Cai, wala ba kasi Shan Cai meron? Kami wala kaming lumpiang Shan Cai. Shan Cai siguro ba kami? Shan Cai may lumpiang Shan Cai ka ba? Ubus na po, sir. Dapat kasi pagka may lumpiang Shan Cai pa, hanggang dalawa lang nakalagay sa may sa dingding. Hanggang dalawa lang po ang limit na pwedeng receive sa ulam na ito. So, gano'n lang pati nga, mabenta ang lumpiang Shan Cai sa mga birthday yan. Tama ba ako dyan, Carlo? Ha? Kulang sa iyo yung dalawa. Mga apat. Isang sila, sir. Pinakamasarap kasi ganda. Yes po. Pag po ba nag-campus, kailangan po yung screenshot? Hindi naman ang importante yung attendance. Ako ang kailangan mag-send ng screenshot dun sa DC ng mga instructor. Kasi baka sabihin, baka mamaya itong si Giancarlo, i-chat ng admin, sabihin, Sir Edwin po hindi nagtuturo. Hindi meron akong pruweba. Meron akong screenshot. Diba? Actually, hindi ko na i-record itong ating discussion, pero pwede i-record ko para mabalikan natin. Para malaman natin yung mga kalupong sabi natin sa class natin. Hindi ko lang napindot yung record. So, kung wala na kayong tanong, wala na kayong sabihin, wala na kayong violent reaction, hindi nyo na ako sasabihan na sir, napakabilis ko magturo, siguro, this is the time for you to eat. Yung mga gusto magpunta dito sa Norsagaray, taga dito lang sa Norsagaray, dahil natin nyo ako, magdala kayo ng sarili nyo yung pancit canton, sagot ko na yung gas, yung tubig, tsaka yung kanya. Oo nga, kaya nga gusto ko kayong makita. Baka kasi mamaya dayo pala ako ng dayo dito sa Santa Maria. Kayo na pala dinadayo ko dyan, hindi ko pa alam. Kaya yung si Anjuar ba to? Si Anjuar, si Marian, si Anjuar, si Matthew, yan si Arvin, saka si Paul dyan na to. Pag ito nakita ko pagka ito nakita ko pala sa watermark, baka hindi ko makilala. Hindi ko malang mabili ng isang malaking French fries. Kasi nga, hindi ko kilala. Paano ko bibili ng French fries? Hindi ko makilala. So, sige. Dahil alam kong gutom na kayo, no? At gutom na rin naman ako. So, see you on Wednesday next week. Ang pangalawang meeting na natin ngayon dahil yung una medyo dinagyo. So, pangalawa, nagkaroon ng Malolos Congress pero minay-captas natin. So, ngayon yung pangalawa. So, thank you sa inyo and keep safe. No? Keep safe always.
Salamat. Thank you po, sir. Salamat. Thank you, sir. Okay, thank you. Sir, magandang hapon. Thank you, sir. Thank you, sir. Saan? Yung vlogger. Ikaw po. What's up, sir? Ano? From TV, sir. Hindi ko pa siya na ano. Multi-talented po pala si Kong. Talented. Multi-talented. Para, ganoon din naman ako. Ganoon din naman ako. Ano, sige. Tignan ko yung si Kong na yan. Kong Factor. Parang hindi ko siya... Sa GC, sir. O sige. Send sa GC. O sige, see you on... Okay, thank you. See you on Wednesday. And kung meron kayong tanong ha, open ng GC, open din po si Sir, no? Wala, hindi na ako nag-e-ML. No? Ano po? Ikaw rin, sir. Kala ko. O, sige. Thank you. Po. Bye-bye, sir. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye.